Hello vlogs! Welcome back to my guys. So for today, magluluto ako ng ulam ko para ngayong gabi kasi mag-isa na naman ako, naka-duty na naman ang aking asawa. So meron ako ditong 2 itlog at haluan ko siya ng dilata, yung preska tuna. Kasi yun lang ang afford natin, alam niyo naman, mahirap lang tayo. So ayan, yung itlog, bati-batihin lang natin yan. Tapos, ito na nga, kinuha ko na yung preska tuna na caldereta flavor. O, diba? At least nakakaldereta ako. In fairness pagbukas ko, ang napansin ko kagad, marami siyang laman. Yung iba kasi, marami ang sarsa kaysa sa laman. So, ang gawin lang natin, ilagay natin yung laman dun sa, ihalo natin dun sa itlog yung laman. So, ayun na nga. I-fast forward na natin. Kunin lang natin lahat yan and then itira natin yung sarsa. Hindi natin ihahalo yung sarsa. So ayun na nga siya. Ayan, pinakita ko na sa inyo. Ayan, halu-haluin lang. And then lagyan natin ng pangmalakasan nating magic sarap. So pagkatapos nito, mag-init lang tayo ng ating kawali. Tapos maglagay lang tayo ng 4 kantos ay mantika pala. Kala ko kasi alak. So, painitin lang natin yan. Huwag yung ulo huwag yung mga ulo natin ang painitin. So, kapag mainit na, ilagay na natin yung itlog. And then, antayin natin siya na maluto. Kayo nang bahala. Tansya-tansya na lang, guys. Siya na yan. Kapag mag-isa ka talaga sa bahay, hindi mo alam kung anong iuulam mo eh. So, ang pinaka mabilis na solusyon is itlog. Ikaw nang bahala kung paano mo papasarapin yung itlog mo. So, ayun na nga, naluto na yung kabilang side and then yung kabilang side na naman. O, diba epic fail yung pagbaliktad ko? Hindi ko kasi talaga kayang baliktarin niya ng isang buo. Hayaan nyo na. Pupunitin ko rin naman yan pagkain ko eh. Ayos na yan. At saka guys, alam niyo ba, kapag mag-isa lang ako dito sa bahay, isa sa mga pinoproblema ko is yung pagkain ng pusa ko. Kapag ganito na walang isda, walang pambili ng isda ba, itlog ang ulam. Kasi yung mga pusa ko, mga mga feeling rich kid eh. Mga sosyalin. Ayaw ng ganyan, ng itlog, gusto isda. O kaya karne. Nalo pa ako sa kartehan. So ayan ang luto ng ating egg. Pwede na tayong kumain. Tara, let's tikman na natin. Siyempre, kapag tinikman ko, sasabihin ko, masarap kasi luto ko yun. Kung na kayong kumontra, itlog na nga lang yan eh. Nilagyan ko na lang ng twist. O diba, kunwari masarap. For the video, kunwari masarap. Hayaan nyo na yung lola nyo. At pangalawang subo. O diba, pinapakita-kita ko pa yung laman. Uy, sayang yung nahulog, laman tiyan din yan. Hayaan nyo na, o diba, kunwari kinilig pa ako. Pero hindi naman talaga masarap yan. Subscribe na kayo guys!